بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله ثم الحمد لله الحمد لله الذي جعل الإسلام ديننا وجعل القرآن كتابنا وجعل محمدا نبينا رحمة للعالمين اللهم صل وسلم على حبيبنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم وبعد السلام عليكم جميعا ورحمة الله وبركاته. Pangalawa na yung tama na panalaman ng Allah sa sila pamalamang organization sa mga sila dinagyan ang po sa spiritual intervention, psycho-social spiritual intervention sa mga pamalamang kita pamalamang sa mga pamalamang masasampatan. Mungkin yung kalimat mo yan, kasi sa dunia pa man na psychosocial spiritual intervention, kaya ka magiging ulamanas na sa World Conference sa Philippines. Pagiging yan, tama mga kasasalong pa man na kaunipin na mga Tagalog, kaya sa mga labang-labang yung banwi, kemudian yang pertama proses yang nasional na pemerintah segala kemudian yang pertama kita diciptakan mereka dari sehingga pembenasan bersiko dan pertama firman Allah lagi untuk pembenas firman Allah dia untuk madadari semua proses pemanisan juga di Daripada pergi dia untuk pemana para temu, dia untuk pemana pergi lagi untuk mana dan pertama itu dia untuk pada dari semua masyarakat. Ada lagi untuk apa? Dia untuk pemana kesempatan lagi untuk pemana dia untuk pemana mungkin dia untuk apa yang kita presiden kita lakukan. Na sekali pemandang madali sa dyan na na sekali matatapos sa dyan kaya National Police na lalo-lalo ang ulinggang ang mga ulamatan isa na nasa sakot na nila o hindi sabab sa kataon lagi kali alga tidak kali sumbatan dinakahalagan at yung ito pamana tiga pamalaman mabuwa yung ito tiga estimated conversion maglang-ulang o grupo dahil bigyan niya pa ng grupo at yung religious sector yun yung grupo ang pamana sa society yung kaya pamana grupo at ang government administration ang gusto piti pamana pagkilo niya nagulang ang pamana ko kanina ito mo na mga 95% ito na mga 98% na mga kabubayan mga bayan mga kalimpaman eh meron na dito mabagong pa talo tabangan talo dyan nga pa man na gobyerno talo tabangan talo dyan nga pa man na mga ulamang talo tabangan talo sa mga pinagrupo ayat na atapyan na dyan ito kalilitan ang Yesu Islam na kalilitan na mabagong talo insyaAllah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Iman po na ayadol na tumasanyo na di din kailangan subukon ano introduce kakagigyo mo tando din nakalalaman niyo ipong digopya pa kung mamaya po nga sa Saudi Arabia na tangan ni Manto iman po na yan na tumasanyo na sumiyaw na gobernador tano sa Lanao ada sa Lakaw Arwar kumustakbal. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Doon yung mafia na ikutin kami ng mga matay na kuminag ka rin naman kakano ka day sa Turatod, anda nukman na panairan man ang yung ating minsan pagugulay kung matapamigil, ano? So, wala sa mga mga, anak ko na nakpir ka nun? Puro man na. Ay, sapo!
تفضل سيادتكم مشكور. نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Sigurian ukiapan bukan tanong ko Allah. Usukya salawat tanong ko Nabi tanong Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na pumangin tanong ko Allah at tabuan Allah sa kabarakatan kaya kalilimutin mo. Sa gidan isa kasabapan sa kapakamuyan o taruto pa kalilintat si sa diyang kay Buaranaw mana diyang kay Lanao del Sur o diyang kay Lanao del Norte na yamala na makakasuita no lamon si sa Marawi City sa Cavite naman diyang kay Maharatul Hamid na isa ini ko madrasa tanong si isa dyan kay Lanao del Norte niyang kilalaso yung aran yan sa kay Pilipinas sa bagsa dyan po ito kaya panaguntaman yan kay mga ulama at tatingan sa diga madrasa kung kaya sirpisiwiran kumadak na tao sa kaptumakaslang sa maliwanag mga tatak na unalamatan tanwa niyang management si Sadyang Gaya Mahad Abdul Aziz si Sadyang Gaya Pamilya Abdul Hamid alang-ulang din na magaryari sabab sa diyang puta panagunta manilan na kaya po ba yan ang mga ulamatan mo? Apiyasa na kaya po ba yan ang nadyang puto alalaw na kasi kapakapumisita sabab sa gila ako sa tito din diyang puta panak na rin sa kapupur kadayamang o agamatan o agama Islam nihaluya ko sa dinga pagariyak na kapapandagan ng mudir si Al-Alim Ziruddin tiyak na diyan kay Mahal Abdul Hamid na isa ini ko madrasa o di na pagpaganadan sa ilmo kaya tabuan sa Sinto sa bagsak kagyan piyamraw niwa diyan kaya mga tong sa tanong punsi sa Marawi Ariel ni kanyo yan na malagal bagyo na hindi pa kumanirong alam mo na niya nagkiyasa ko doon yung sa may mga muhajirin o di na mga IDP sa iligtong na gobyerno may ang kasis na luman rakatan mga makabukul sa Maraw nagkirtan ay kulipatan o mga bangsa niyo sa isang Marawi City sa insyaAllah nasunod sa Allah malasar kano sa kaya pipi niyo kira si kung gagawin doon daw sa nasundan niya kapatulan asang gayman to nagigataroto bigapat yan ulan ini pun si Gumi 23 nakatiyay man to na September 20 yan po na classmate naman si Sadyanak Maliksor si Sariyat Saudi Arabia adyan po si Ustad Alid Kamel na bugyan po ito ang mga riyan niya sumasalapi daw sa mga bintaro kaya man na niya na niya kapili ka mo sa mga ulama yun ako na sana akong sa barangay chairman
sa kaya pa ka adarpayan kagita na mabalo yung ano na yan na tumanok si sadyang kay barangay tanong diyan po tuwa si Haji Nasruddin Lod Hajinan so mabubalo yung barangay chairman tamo sadyang kay barangay Basagat na gusto mga salingkugo kaya sa babro na meron ko tanong tagkaturuan ko ito City Director ng Philippine National Police si Colonel Ibra Muxir yan kaya Latinyo na Sofia Tilaway si Samarawi na niya mili gobyerno diya Malacanang ako diya ko Kamtrami sa antay masayin saya matanurian TV diyan kaya Marawi si sadyang kaya kasi simuktian na buwa may kulumintad na mananyan na mapasang ikatano sa kapaginat daya may piliran ng kaya pagaritan no sabag sa kagis kanya na ibubulugan dyan po takatayro na gobyerno sa ababaloy na peacemaker si sadyang kay tunay di ba na Metro Manila ako diyan kaya ako naling amusot sa kanya kasaptulo na kumpituro ko daya sana na kamprami ko kaptulo ako mga Muslim communities sa Ngaluso na sa kanya naman dito kapagtagot station ko tunaniban na City Director ang kanya PNP na makapasada ko yung turo nawag na mga pakaisi yung patag sa Marawi na pamakaisi yung tanus kanya o di patag sa kaya maulong na tanus sa Marawi iman to na ayan discuss namin tanong na ando man ay kasabutan ng PPS ang kaya Islam. Sa Islam na agama akalilitan. Inutan ay masuswa at yung gaya kadakwa na Muslim sa dunia na nabalumilitan. Masasalaat sa mga Muslim sa dunia. Inutan ay mauulaw na. Pag-ubuli sa agama tanong na agama kalilitan. At yung tabulong na si pagkapunang ko agama tanong agama Islam. Sabab sa imanto na ayan na kadaklan na ayaw buwa sa sabot niya na bulong o problema niya na bulong puun sa pangnang puun sa panginoman puun sa bitar o di na kabubalik nagyan na mga bulungod na nan okay nayag tito malabulong na sulpakapon ko Quran gusto sabtan na nakita ng Muhammad sallallahu alaihi wasallam nagyan na ipakaurihan kanuro naman alam na ikabulong isa ng mga problema tanong na unanak no ng puto kapangusya ko sa agama tanong agama Islam ay pagumanak na iko siya ng mga ulamatan so agama tanong agama Islam nas kanyan bui agama sang kaya dunia agama ayabu miyagingaran sa kalilitan at yung kota Islam nayamanan yan na kalilitan aso Muslim naayamanan yan na di maguyog-uyog sa kalilitan na hudin ko labok sa kalilitan yun sabab iman to sa kayamasa na madak na di makampina pikiran na so mga surang tanong sa agama di rin ipiro aso kung so mga Muslim na mga sasamok sila sanjap ko tabuang kira na ikat na pikudiyog so
ilo na kataguan sa katao Muslim na ginakuan na pagsiyan ako tanya kadakdakla mga tao kuwing ino ini Islam nagyan mo to tutukon ta naman to dito na Islam mo to ko siya ay matan nandito sumranaw ako sa Muslim so kamo maranaw ito katano nasita mo to kino ko mga darang at kita nua mga tunotos yung mga darang bubugpunasang yan mga lokalikudiran mga domna ako mga darang ka yuto yan yung buot rakatano so kama maranawi rakatano na uwi na ira ay rakatano sumusunod ang puta ang Muslim rakatano na dito dun kumapi para may nagugal pag sumuslim sa Islam na alam nyo na kabugriyan ayaw mo pakapuan yan na sasakatono so Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na iman to na yapin bulwiano Islam sa dunia at ron na 2.3 billion iman to ay manan yan na gi agama adir na lawan yan iman to agama am magudur agu agama am magan akapagpakalo mangyan si sadyan kaya dunia dahil pakapunay na sasakataw mama awatailo ajuto sa Nabi kan Muhammad sallallahu alaihi wasallam so agama agama Islam na so kini talimuman ng Rasulullah na aya gobyerno sa kaya dunia di mamatagas sa kaya dunia gobyerno na sa Roman Empire ako sa Persian Empire pero anyway niya ko mas Islam na pagupak ng kanana duo magbagra gobyerno dia Persian Empire dia Roman Empire na pagupak nila na diyan kaya dunia na so kaya pa mo Islam na minigubar yan na diyan po ito Persian Empire na so Roman Empire na tiyabang agama Islam na madakala po na mga general si Roman Empire na manood si agama Islam so ay manan yan na siya ito pumasaw na bitan ng Muhammad sallallahu alaihi wasallam na gusupat kataw sahabat yan ini kasigiran ka dunia so agama Islam sa kapiyan niya para sa agama agi pumagusin na karkano ino tumapi para sa agama ang gagamatan kati Isus sabab adil ka dunia na niya gawiyan sa mga tao manikasampayan ng agama nagsud sila si Islam sabab sa kagiso Rasulullah nga piyakatin bigyan ng kutang lima susun ako na yan o kawyaburo at yan nga lima susun na tano-tano diniwaya o katano diniwaya na kutanor piya ko ta pamikiran nyo sa kapuintaw nyo yan kaya lima susun na lawan mga pipi pamikiran sa dunia na malagid so tatamukan aguso mga awaraw mga dato aguso mga bai na aguso mga ahlul ilm niya magulama ko mga agama dahil kasigiran ng kaya lima susun at piyakatin po Rasulullah sallallahu alaihi wasallam diyan nga lima susun na pagpaganayon na sinya po Islam so niyawa o mga manusia abang paganayon na sinya o Islam so niyawa o mga manusia ang tunay sinya po Islam banda gusto ito kayo ni ang tunay sinya po Islam so niyawa o mga tao panaga suguso niyawa o Muslim so niyawa o mga manusia si kuliah lupa. Mungkaino
nasulun sa Allah Ta'ala na yun mipuro sa Quran si sa Suratul Maidah ayat 32 at ituro ng Allah Ta'ala sa kinisapar niyan kuuwap kebina sa isunia wa manusia melagi muslim anta ka di muslim melagi bebay anta ka mama melagi bisa ya anta ka mapiataw napituro Allah Ta'ala sa Quran sa Suratul Maidah ayat 32 wa man qatala nafsan bighairi nafsin aw fasadin fil ardi faka'annama qatala an-nas jami'a. Saad nagtigo Allah Ta'ala sa tao abuno niyan so ginawa kamana niya na mamuno sa manusia ada kung patut takang buno sa manusia ito kamana niya na ya patut na ibarat inikitas amya muno ng bunon mambu di ka papatut ang sa bungguno uli na maminasa sa tao si kulya lupa pagkaan na katalan na sa jamian nagdatar o piulang-pulang yan sa mga manusia kaya busa ko tataw abino yan sa tao ada ba niya nun hamnar na ayaw busa niyan nagdatar o busa piulang-pulang yan sa manusia sa dunia na ay mga day itama na kalaw to kapundut wa kasalaan si Allah. Uwinis yung patuloy Allah Ta'ala sa Quran insya Allah ayat at tigyan awaman ahyaha pagkaannama ahyan na sa jami'an saan nagtiwa Allah Ta'ala sa uyag niyan ayaman niyan nagipisa niyan so niwa sa diyon kabinasay kaya man niya na diyon ko tatao na kwetay munon na niyalipis sa kasalinian kapatay na betar yan de lumiyawiyag sulang-ulangan ng mga manusia sa manuto na pituman tamanan ang mapunad si pagamatan agama Islam so kaputay o sa katawan niya namun yun sa ngabiyaso ay utunway mimbul yung dataro mapanadapan so pupugusigupan sa dikay ito miyaswasi uniyawa sa kayo ito isa ulap na yung sa Marawi nabubunoon na tawaya na sin sa kanan na sulsulid na Marawi na bubunoon na tawaya na guli-guli ito na miyatay saya na roo na taman sa bubay na pumuno na nakarakarataan yan na taman sa bubutaw na mariputo sa bubutaw na biulok man sa bubutaw na si pangatutuon sa diyan na mga kinidamakar sa Marawi na ginan na upang makudimang gulaw na sa Sud Marawi na nabisi ko mga probinsya kaya maranyan na dimang gulaw na iginakuha na pusugo na matang eleksyon na niya kaysa na tatanunak na niya kaysa na sunyaga na eleksyon sa barangay na ayaw niya tayron tusirong sa laraw din sur na labi magatus katak. Kaya mana ini namito yung atano sa niyawa sa niyatig na duty sabab at inubatan mo Allah Ta'ala kaya mana niyan na to kainang kaantano niyan si sadyang kanyawala na diyan ka na kaya siya pa Allah Ta'ala kaya siya pa ugamatan agama Islam si kunyawa o sa kataw agara niyawa na patututo kaso Allah Ta'ala na kunabas katanong inad niya ay inad niya maguso mga Kristiyan inad niya maguso mga kafir na palitan orko Allah palitan niyan kadun na yakabayaw Allah Ta'ala na pre-respectad watata sisiya patano taman sa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na milturuyan si ko isa ko mga hadith yan adyong kuto artinya qatlul mu'min a'damu 'inda Allah min sawalid dunya Alam yan na suatigyan so kabunwa si ko mu'min katibagan na ayataman akalaya na dusa si ko Allah Ta'ala
na makalansi ko rarang itu Allah Ta'ala agi sulod niya na sulod niya. Kauto. Ibarat na upama ko mga bibinasa. So, mga inutano, rakas ito mga madrasa talaga sa mga masgitan na pagkatali mo masumasa pagkakasuy mo ito kapimulay ng pangawriyata. Uwi na umatay sa sakataw mu'min na din pagkakasuy pero yung kita man nakaparo kamunuasi ko manusia. Uwi na sa mu'min na datar ka mapaparatiyasi ko Allah subhanahu wa ta'ala nasa katano sa mranawaya na ayaw na kuno na kaurar manong na kuno niya na sulatarian ng mranaw. Taman sa niya ko abasa, igilumiyatay sumranaw. Kapag ginusulot mga tuwan niya na kalon ka emiyonor ka nasarwa mata. O pama ko emiyonor ka ng mranaw, na taman sa lakaw iran na panunod tumuntar. Yaman na niya na, na datar tano, mauro sa gatarian ng mranaw. Pag ito tanong, ay dinili prasraba na sulatarian. Dito no katawan ni mapukrupa tayo umranaw, ugat tayo ng mranaw, si kumansarago. Dito no katawan ni kabak niya nata. Na, diyanan, adyan ka na, kaya panganuguni wag matanaga may Islam si kunyawa, na makaliw-liw na si isa nga na mauri na niya kalalay kasala. Sa kaya turun Allah Ta'ala, si sa Quran, sa Suratul Nisa, ayat ika-70 wa man yaqtul mu'minan muta'ammidan fajazauhu jahannam khalidan fiha wa ghadiba Allahu alayhi wa la'anahu wa a'adda lahu 'adaban 'azima. Saad na tingwa Allah Ta'ala sa buno niyan sa mu'min at ibaba niyan na aya isiksa unu Allah Ta'ala na pagkadubungan ko naraka sa diundon ko sa pakataran. Diundon ko sapat. Kaya man yan na pagkadubungan ko naraka sa diundon ko sa pakataran. Wa ghadiba Allahu alayhi nagu iyara rangilangitan wallahu tamiya mo sa dataya na muslim. Wa la'anahu nagu pimur ampun wallah. Wa a'adda lahu adaban 'azima nagulaw na masa kita siksa na isiksa ulo Allah Ta'ala kung karaka. Diyan na itama na kaya pakasakit-sakiti kung Islam kugululan ko Quran ang ususadan si ikuhayamanan yan na tao at gunon yan subatarya na manusia na sa Islam na apya sukna ba Muslim na upama ko utamang kasunyawan yan na yamanan yan na penting agama agama Islam. Pentingnya Muslim ya, na dia nak na Muslim mau balik kuing tinu pipi-piau. Sama teng tinu monot silan si kubitikan tan. Na upama ko gitu na bunu watano na ya baranya penting no agama agama Islam. Dia nan yaturu Rasul sallallahu alaihi wasallam Atiyan man qatala mu'ahidan lam yarih raihatal jannah. Sabun sa tawa bununian sukna ba Muslim amababalin kuwida Muslim pupungutan ro sa ikubiti kaniran nasa munoon na dinyan din mabo so kamuto soga lalo manuto sukna ba ya su Islam nak na ba ya paratiatan nak na ba ya Islam na ba suwing tinuna ukulun niya ko maso mga Muslim na sisigong tanudun na relingasan tanudun o di na buat tanong pangutang masunyawan niya doon na tanong kaya nabuti Islam na di nan ang nakiyasya pa o Islam si ko mga niyawa o Muslim na tamang kong na ba Muslim na inirampat ito ng agama Islam asin yang penso nyawa utama ko mga pakayo-kayo di kapi para sa mga agama Islam na taman sa hirang yan sukatilaw mga Muslim gusto mga sa sarang mga tao agito sa tito katilaw pamanam
katidaw sa agama ay dito katidaw sa Islam apuang nakatidaw sa agama na upuno tumadon na tigo Rasulullah kati susuan niyo ang mga sundarwa uban niyo bunwa so mga gobay ko mga surakay ang dalawang tanim bunot mga babae sabab sa kagyaso mga babae na mananyan na piyati pagada tarogama Islam inong tabu amay kadyo po tabubay na aya kay Leon na aya mananyan na peluk na dimakiti dawa sa lakot manuto ikado na uban niyo bunwa so mga miyama kaladong suwido diyan ko mga surama yaman na so mga laide na di kayura sa lumang pamunwa kagiri ito na dago mga pagriyan na di sila po paka purpo katiloa uban yung bunwa so po nga sasakit kira yaman na yan na so katawan kada diyo ko takya tidawa na so pengasakit na dago mga pagriyan na lukas no to katiloa uban yung bunwa so mga wata di mga istanar tanu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam uban yung bunwa so surinder pama na upun surinder so surang ayo na bakpan yung gano'n nakalagusuan niyo na piyang isa ng Rasul ang langalangan ninyo sa gagaw nagusiyap so kakalaguso niyo mga suramay langalangan niyo sila sa kapipiya nabakagyan nila niya kalaguso ka so suranga ka nariya sa rasay nga di kapipiya ano to ito yung sanakatanong natin uban yung gunwa so anto na niyo ba nagpumalagoy kira ewan na nila niya lagoy di kung na di ka pinawata so niya malagoy ron na dito sila na pumunuan kana kami lagoy ito ano ko na niya lagoy kami na sa kutuwa anto na niya ba na kakubina sa inyang berkat uway na taman sa Rasulullah na isa pariyan na uban yung paminasaan sa mga simbahan nila. Pero kung binasa, yung mga simbahan nila na kaya pagdatam na nanunali, pamana na simbahan ko yung na balo ba yung minasa sa mga simbahan. Gusto o kumakadnon na di sila rumang di mamagamat. Nawan yung sila na, sana ako magputo? Kapya ka naratanod no Quran at yun na lakum dinukum waliyadin. Lakum dinukum waliyadin. Ay manan yan narkirin sa agama niyo, narakang magpuso agama niyo. Ino niya kapipi para sa agama tanong agama Islam. Na kaya kung naratanod pa no agama tanong agama Islam sa Quran at yun na la ikraha tunasubat ito. La ikraha pitin. Ay manan yan na dapat tutugla ko kapag agama. Ako to. Nabang kapakilan ko tao sa agama. Nabang ka, ando na diba na isu magsutaw. Tatagtag ka ng pulatiya. Nabang ka, tipo sutaw, kaya di ka niyan na di pulatiya ko agama ka. Ay ako bang ka, bunwa? La ikraha pitin. So, manan na taman sa piyanisa ng Rasul awan yung pumunwa sa mga pangangayang nila. Pamana, so miti daw na gusto mga surang tang saga na dito para pamunon sa mga ayang nila. Kabuno to po. Dito to po rin. Nawan yung panutula sa mga kayuwiran. Allahu Akbar. Pumulinay kung mati para sa mga gamata. Agama Islam. Apya sa mga pakayo-kayo, ano mga surang na di pagyugo Rasulullah. Iba pamutula, iba paminasa. Naya ko na ba tanong panutungan yung mga walaya? Allahu Akbar. Naman sunabi, asok-yasok yan si Satay na dairang tarima aso wasiat yang kiran mo. Dakwan yang kiran, na panabunyo-bunyo dairang mo katarima, na niya bupakat silan, na niya mga wid silan sa mga wato, na taman sa watakiran, na pinubudairan sa Rasulullah, na minimang isugot ko nabi na intirud na lasyan na luto sa narugo sa kya sa gitero
Nanya ko masudyo parain. Napituro yan sa diyang ko to. Nabitano. Pakatatayan wallah nabi. Nabitano Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Miya kau makurka. Api isampay ko wallah surah lagian. At ituba kaya ng kaya makampubala-bala mga palaw sa kataib. At mapulang-pulang ang mga tausiyai. Sabab sa piya kasakitan kairan. At pakatatayan ka wallah. Sunang lang wano mga nabi na ayat pito man na napakatatayan wala na sunagitan. Gusto ya, kung wala sa Quran. Ya Adam uskun anta wa zawjukal jannah. Kay Adam. Kau tapi akatar si kuat kalannya. Ya Yahya, khudil kitab bi quwwah. Kau tu, ya akatar si kan maksud Yahya. Ya Nuh. Nabi akatar si kan Rusul, amaran Nuh. Ya Ibrahim, Ya Musa, Ya Isa bin Maryam. Ubay negara tiawan yang sunabitan Muhammad atau binyang pagkatarsik na harap. Kaya mugabi, at pigilan naman yan. Ya ayyuhal muddathir. Ya ayyuhal muzammil. Ya ayyuhal nabi. Naman, ganyan din pagkatarsik na sumarang nabitan Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ayaw mo kaya betul yang rasul negara betul ni anak namun yang betul. Wa ma Muhammadun illa rasul. Maka Muhammadun aba ahadun min rijalikum. Ia betul ni rasul. Dia kata ya wallahu taala an-nabi. Ulin po sa mga nabi ako dito mga rasul. Nabi ako mga Jibril na tingin na piyari ang kairan. Tiya kasagit ang kairan. Nandiyan nga mga palaw. Na awakasan kaya ini kapag putuga ka anak na ilangon at pulang-pulang nak nataway. Ang tunay ni sumpah na kita ng Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kaya na sumpah niya na tinunay niya po yun. Nabang niya ka ko Allah. Adi niya na ng punggulaw laa. Ngayon, siya ko kung isabat. Kau na kalu-kalu na dia mga tawai na sikop Korea mas na mga pamilikiran silang po. Sabab sa diyong ko to, siya po Rasulullah sikop niyo. Siya piyan sikop para niya wano mga talangon kapira tauro sa kutawadas. Ano na niyarat niya mo po ka? Ayaw mo niyarat niya ro nasasakataw na uda. Kayo ko makasulsulat-surat-surat na kumakurma. Si sa Taif, nanya malaki na sa kataw mahuli, hindi niya disurong-surong sa Nabi. At hindi nakiakas sa kanang kahi. Ano yung katanong markami siya, bisita niya, kapatiran kahi rin. Nagyan nakian Rasulullah, aburin po ito kapagab sa Nabi. Nagyan po tamawid sa kanya sa Greeks. Yung po ta Greeks sa katingtan mo ako, inab sa Basarab. Nagyan po ito ay pising na nanin sa Nabi. Tingin na, makasaya ko ba man? Kanya kagiro surah-surah kakahanakong ko. Nagyan ito yung pudrong nabitan ng Muhammad sallallahu alaihi wasallam. At yung mga ganyan mampuku Allah at yung punta maula. Kaya manan yan naturo Allah subhanahu wa ta'ala. Na mga kapira tawro, na ipituro na ginaya Allah. Na umakalu-kalu na makapamikir mo mga tawai. Na gamit tao sa kutuwa kapulat-pulang akiran Allah subhanahu wa ta'ala. Na iman to. Na kulat-pulang rasul at pala-palay muslim iman to mga tao. Niya penuh-penuh ang masjid at panangatay ang inaniisa pulawin ng mga muslim sa pagdali. Dahil manang yan na diyan kay maulaw na tanong mga minority tanong mga tao sa Pilipinas na yung mapirang tanong si nabapirang tanong po tarakos lang kaya mga surangat tanong kapagataw tanong kilang na dito na kung pulaw lang ka naman pumakalo-kalo na diyan ay Pilipinas na marat kaya silang pulako. Bumula-bula na napakasal ang Pilipinas ay ng mga Muslim. Sudah ko kapakatali umarkatan ng mga Espanyol na mga Muslim ataw si kadiyaman nila na katan paparatihan nila na diyaman nila na rakatan na niya nga si kumyaw na. Dahil na nituro na nga presidente tanong siya tigil manay ko niya ka pira ko sirabun ada pun bako masuk Kristian na tigil sa kay ang Pilipinas na Muslim ataw si na kasamutan tayo naman to so sumiyawa na siya po ako ng Islam
Meron nyo aja po ito sa timang buwan niya, na pitulong na bina. Tumagun mo sa dunia, nasa radyo mo sa dunia. Okay, sa kapaman, nakapundil, sikong Allah. Na, ini kasigid yung kay dunia nga gamatan ng problema iswa gamamapir. Kaya kapit-pia gamana, ayaw ni ko punya, nasa pumuno, nagulo. Ngayon, no, nakagiyan yung kutu pumuno sa tao, na dito magulo, na pumulot mang puluhan. Napura kayo po. Na ikaduha na dito guluhan, na supang kutu, at guluhan yan, napakapulapatan niya ng kutu, asal siya ko tago sa kutan niya. Nag-imes ko tanong sa marado. Kaya, igilan niya mo ng kutan niya mo, no? Na di ko dikikitas, na naaniluminos, nasosiron sa kayat, demokrasi, nagkalaguson, na pwede na tiyak at tayo nilagota, katira na, alhamdulillah, kaya tagutan sa arimo. Na naino ka, yung gaya, kaya tagutan tanong sa moro, tanong na, masing nagkutan, tanong ya kadato. Nagyang ko to, na inayang tanong ng kuta na taro ko, problema na, niya katuta kinili yung mga mga kuta tanong sa kayo mga ito. Misus sa utad na tawaya. Na may ganun ko sa utad na mama, natama sa gukoy siya ka. Hindi niya wala natama. Na tumugunin tanong sa kutay kadua sinya ko gamatanaw ka may Islam sa kaya ba niya na ako mamapi para sa ako ito na masagulo ito sa natanong kaganati masagulo ito Allahu Akbar sa kanya mga ulaman na kaya isa turuyan na nila ikira niya mabusay kami na niya kakot sa ginoon niya kaya sagutan piya na kaya di kami pulakan nasarap ko sa kita susayanan tinusakan na kaya nakapictura no na buto yung nagpili ang nagtura to doon nagyukulan marakal managtura to doon nagyuto na kamatano dito gusto nagyan ako nagyan na uban niyo sa napasududo sa kultura to doon api at euro galina na isang mabuna na malay para tiyan kung kaya no nakaliyo mamipikiran may ngok-ngok maraming kultura to na kumakaduro din sama na mabuti para tiyan ako pa mo kung di malay para tiyan na niya magruto ng maling solay gusto yan na di nga sinubo sa kultura to kung gusto ba lang ako na ito na sige panurato kuwan ando na mga mga disidiso at yung mga ubay tanong niya na disidiso gusto ibarat ko pa makubero na kwetong sa na IDP sa disidiso na sama ito na po na may pigilan at tigyan ako ngayon ako makakakuro man hindi ako makapagati wala ba na yan na di na naman alin mo daw yung mga muhajiri alin mo daw yung niya kapagapas niya kapugulit na dito rin di po payo-payo na ginawa tanong ka palitan ng mga doon marakal yan antara kanusan ito problema niya sudah problema niya Allah sama na ako tama na problema ta anta kami na problema niya nagawin na naman niya ang puta pala tanong gusto niya ini pala tanong na kami problema ay minuminos na problema tanong kapakasurga tanong gusto mo yan nayaman niyang kapakala na problema tanong ando manayang ayaman niyan na kapakaslang tanong sa maliwanag saan kaya niya na tanong sa akin so mga taga Marawi na problema na yan ikapakaputuya sa Marawi gusto niya na natuwa na naman itong matay kaduho ikyar ano ka di naman sabutan na punay kakurang na nilay niyo ako ito sana yung mga bay yung puno kagitan sa imam mo na di magsulay ka kuno gusto niya ikaw sinya pagamatan o gama Islam na sinya piyan agyon ko tapatamutan umarusya ngayon niya siyang pagutamo na pagunero na inisa pa niyan sa kapaman ngayon na kayo sa kapaman ko na pagkukinasaan sa tamo ko na ayat kaman nakinisya kinisiyapan niya kapaman ko napito ko ka udala sa Quran at tigayan as-sariqu was-sariqatu faqta'u aydiyahuma
Sa doon sa Marko Mama, ako Marko Rubay, naputuloy niyo sila sa lima. Allahu Akbar. Kasama na yan. Nandiyon kaya mga tao sa dunia, nila ka sa Buddhist Islam. Nandiyan na sa Islam, naga-maga kang iyo. Sabab sa dunia no to, putuloy sa lima, so niyaman ko dunia no to. Nasa Islam, nandiyan na, kenapa doa Islam? Ayah mata nasu Islam, nama lagi ko kumadakal. Nasi Amerika makap suka ka sumadak na gusto sa kataon at tumo niya sumadak na gusto sa kataon. Yung nagputuloy kaya kalagusto niya man ko, na niya lang sa magpaningawiyag niya, na kaya ginasam si karuman niya, na kaya ginasam sa mga tayo. Okay, nasukya po ito meron sa limang Islam, ano niya kalagusto nabiukan niya, na kaya rubel po karuman, kaya rubel maka, pamanupuluman, na magpaningawiyag po, na doon bitso ataya, na doon bitso karuman. Oto. Ano ba ito? Ano ito mo niya rin pama? Kamu tayo. Biarang bitso pamilya, udah marang bitso pamilya. Terus sebenarnya na marang bitso pamilya. So, mana din na yung kuta niya manukuna, may kabakong di kurgoy. Na madakabak magturuman. Na so kaya putulir sa taman sa nabongbong yan, na putula sa taman sa sikon niya. Ang niya pong gargoy, na makapag sisa dunia na niya gargoy doon. O niya pong gargoy na taman sa wagat. So kaya maulaw na si kumasaw rason na yung pag-pagan niya mamanuklo na lubay. Napakos na nung pangilati ka. Ubay na yun. Doon ang ating ilatangan ni Mustaqbal. Natagtaro di sito ko na nga, ubay pumunta niya man ko. Nagawala na na. Basta ka rin yung mga alamat ko. Kaya mataan na, kaya nila kang runang nagkusas ako yan. Ang daming kuyasan pa yan, nagyaman ang magaling na sumbil na ubay. Dito kami nakalalat ko, Tiku Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ayaw mo na, magaling ka sumbayan. Kaya magaling ka sumbayan na, ubay, gusto. Kaya gina pumulok sa atayan. Kaya gina, ako na naman, pag-inibir na dunanin na kuwan. Kasabi ko no? Na pag-pagan niya mamanuklo na ubay. Na sipod sa puto pamilya, magpuro pamilya sa Makkah, puto sa Mahzuni. Nasukya, payagin sa Yamankus kanyan, na diyan ko to, amin timo sunawan ng mga dato, nagpiyani kanyan sa Rasulullah, na tingin na nagpiyan sa nami sumubay Yamanku. Sabab sa isang nanan, kung mala pamilya sa kahilan, na kaya na niya pamilya, nagutaman berkana kini kailan sa Rasulullah ito nga na yung na sa Rasul na sumyong kumimpara masjidya na lumia po na petiruya at tigina wallahi bisir paling ko Allah pawaya maman ko na swatak na tigina Fatima kunubi anak na darwarwar na kulkura na konting salim na sugyan pa sa rinang puro na tiyakin puntulan yang saliwan yang putabugay ini pundro dan na dan hanyaman ku sa mga kasal ito yung Islam na masakit ko sa kataw na kamabiyan marakaw na nunang tanong adyan ko ito kaya po Islam ko tamo kaya tama na kaya sa siya pa niyan ko tamo na liyong ko kapaman ko na kaya karatayan sumandor ay hindi ko takandur na pulagilaw ka sa tamo. Ang magaglapadar mo ta na kawasak ako kapipita na di boleh miskin kukubit. Australia. Australia ka na gusto. Nagpakagina sa tamo mga nakandar mo. Magaglapadar mo tan ando na niya ba na makapipiyat-piyat mo pa mga akapagintao niya alim gusto. Di kumay, di magilaw, na bundarmat na dapat na api at tumso ragamin niya na juptu na minyan niya. Ato sa karata na pandarbo. At niya karataw Islam sa pandarbo.
Lero man, napiya para tayo Islam so kapriba. Yun na kapriba. Nayatama na kaya pakarataw ng Islam na sumay ko, tiriba niya. Kunya kay ito ko tiriba, naya kasalanan ng taon na bertaro niya ka, tulo niyan, magtulo masuwi na yan. Allah. Bukangan na, karang yun ang kapalagin na bisa sa isa Allah, manakapriba. Dadiyang kanan ang kapriba, na isa ay putro na kulang na kapubo, na kapriba, na putro ka doon sa branaw na kapubo. Dadiyang kanan na kapubo, na si isa na daw, nakatuwang tanong, isa ay kuberdo ko yagan ang kayang branaw na kapubo. Kaya kanina mo, nasi isang punto kaya sa ganung pupo, atau yung suko ko. Antay mataw ko, yan na lima niya. Suko ko, sukuan niya ka sa kuko ya, kung niya ka nung kung naman di, kung makanong, kung si manatang usap na plan dito. Ano nga po naman yung kukuhanan kasi ka manatang usap na plan dito. Niya, nisyo doon suta, wala niya naman, gusto. Lagi tarun mo sa'yo nagkukuha tawaya, ayaw sa'yo naroon ako tayo sa kamasjid. Kaya man nagkiukulong kuko, nagyang pantagal na Ramadan. Gusto? Naya mo kayo makita sa Marawi, nakapapantagal na Ramadan. Hindi, nakalutusan. Niya ko masuk. Ya aku hampir tunggu ko na Ramadan, na diyan kita marami na Ramadan. Ano mana ini? Kung baka sa mana ini, ay inibangkit sa marami na, diyan ko kanya, diyan ko po atawan. Ano naman? Malatutulan sa, kung ba makulibro na, nagpisa pulo ka beliw. Kaya, di kukusukawa sa na, di kukusupugri. Namin kukuso direktor, namin kukuso pamayupan. Namin kukuso direktor, namin kukuso maestro. Gusto yan? Namin kukuto, na doon dito. Nakumyo ko di sultaw. Ang tawas. Na, saan ko tamasa? Ang ito yan, Nagyan to ko naknuga yang umin pukuna so nagpirakian. Tapi aso nagpirakian. Natipusan yan so parang buntia. Na ini buku yan. Na anong pagnagawa mo parang buntia, natipusan yan so puktian. Sana na kami mga pangingis do. Oh. Nasama nung na ayang maratapaw na sudot. At tingin na lalo kaya kalit na sa gini na din na ba ini utak. Gusto yan. Na musimang ulo ka mga tamok na subuso trap, nakakaglubos nga mga trapa na mundong malayang trap sa dunya. Nasi sa karsada, na yakatong ko naknabakatan ng malayang trap na makakikilid ka ka, doon mo ang mayroon mo. Kaya lang trusi, nagyulog sila na kanay ka, lupot sa lang trusi. Yung talang trusi na yung di makatutrak na mga milyon na rin mga tao. Mga lalita doon. Kaya doon na umali mga milyon sa mga tao. Nakarang niyo, yung Manila, dalaw mapumasalan ko siya, kami at ang masalan. Nagumutong sa karamatan, na yung parang tulungan ka ng niya suwa, na dia, kagayan na, kagano sila niya timo, na mituraw yung tawaya, o mituraw yung sila. Daya dulu pama bila sampai yang ada sumbang aku. Soal itu soal tumuzi, bahasa. Orang dah bisa soal mau sumbang apa tu? Itu tu siapa macam tu? Kalau kena dia bila sampai, ada tu yang aku rasa ada. Oh, nami itu lagi nak tahu yang sakit di dalam tekstil aku. Apa yang kamu masak? Apa yang kamu masak tu pama? Apa sesuatu suka pagawaan musuh? Kapatuloy na suko sa masjid na yung koto abi ako masusakat tao bobay nakiri niya sa karuman niya
matatapang sa Quirino Maski. Yun ang mayroon. Gawin ka kami yung tuliso ko po niya tayo. Dami ang mga siya so broto. Nakausan ko yan. Dami ang rin yan bro so pati yan at tinabat. Yung tuliso ko po palinta. Dami ko kriyasiran. Dami yung mga sulam-sulam nas kanyang po. Bahon silang niya po mamagin. Sama na ito, nadataruloy nito turuto na miyak kay tuwing ko na mapupusarap. Nalaman na nagyapan ka yan, na yun kita marawin-araw. Ito tanong ito siya, kaan tanong pagkutap ko na ito sa kayo pusan, kakululong tanong, hindi tanong bumati ang tagyang may pusan, tanong patanong, ito tanong ay pulaw na. Ito tanong mga Muslim tanong ay na, niya ko tanong ay manto na, yung tagitiro ko sa ito na ginawa tanong. Sabag sa niya ko ako sa mga asumatao, walang ulan ma, na ituro yan sa ulan, nakanagpagilay yung mga manusya sa ulan. Napagilay nila na diyan, tiburo yan. Sa mga ito, nakurang ka na pagilay ka, kung tumuro sumataw, ako ito sa ulan, ay pagilay na kanaso, hindi na pagilay na kaso, tiburo yan sa ulan. Sa ulan, may tara yung maulagatan mo ngayon, kung buti at tanong yung ulay nila, yung buti at tanong na tunay, baka punay at yung maratan mo Allah. Tunay baka punay. Kung buti at tanong na, kaya mga gulo, mga hilaw. At buti at tanong, tunay, baka punang ka lang ito Allah. Burka. At baka punay, nagkambira gusto mo kata. Nagkambira gusto mo kata. Ang ibito Allah tala sa Quran. ظهر الفساد في البر والبحر بما كسبت أيدي الناس. Kaya man yan na mayamang din so murka, mayamang so murala. Si ko kalau paan na gusto pragatan sa magsabot ko at yung perusyo mga tao. Hindi ka din wala. Yudikahum ba'da alladhi 'amilu pagpukintaman kiran Allah ta'ala so isultaw tinggal bagiran so mga tinggal bagiran. La'allahum yarji'un o bakalo-kalo na makapulingan sila ng Tuhan. Kaya manan yan, pero tayo kung siya ka, hulunan tanong ko Allah. Hulunan tanong ko Allah, kapalaya tanong niya Musa. Antara kami sa libay Musa niya, pero nanalunan niya. Libay Musa niya na. Huwag gawa na mga kabiro sa lima na tirniwan tanong. Saan sa libay Musa niya, saan na, pati usiya ko na, tirniwan no. Matana abias kanya mga rin na nagusal. Ang ipituro ang Rasul sa mga salamat yun ang tuluran niya na makata. Lawan ng buwatan wala na palaya din at nagusal. Palaya po kulitan. Palaya po kumsa. Wa kayo kapain at tawaro. Ngayon na yung mga pipiya kong kulitan aso. Mga papasay na pulay. Na yung mga nagtubot tanong ko Allah subhanahu wa ta'ala. Malingan tanong ko Allah. Antay ko mo, hindi ko sa kakabili ng ko Allah. Doon ang laman yan. Na isa lang, yan tayo na sa. Bago ka nakagto tayo na pagtaway ka. Nang titi na kaya ito sa ito mga naman sa awakas si Mubi Hamdillah. Pag-isa-isa ka nung utali Allah. Dan asurun surat nama sabihan na utang sa mga loksa doa surang banking sumuro dan tayo so kasila uwin na bugya pa ko mga kunaniman na yung buwan na undagan na kaisig sa ta isa kaisig sa Amerikano na namun tanong niya ang bukoy gusto yan na niya isa tuloy taga Marawi na minilagso sa mga probinsya na palaya dun sa mga sa itikat sa mga oras na yanyalalan sa ipusa marami na taman sa Baroy na niya panupunuan ka na balas ka ang karsada na dinipulawangan yung isa tao malapit ang ito tanong may isa sa Rosindo tanong may isa sa Rokopeta tanong may isa sa akong ginawa at iwala sa Rosario isa ako kapalapit ada Jerman, gusto mo yan? Pero tunay niya, tunay.
Siguro na baka mamadagpuhan nila sa lakang sa ito. Hindi ka sa isa na nabataw sa ano. Wala. Wala ang talaga. Nakmilaw sa mga ulama, wa'tasimu bihablillah, pagpiliw sa taliwallah, mag-isa-isa tano. Na, dito, habang kayo sa bismillah na ilawan na di ko wala, kaya katalong sa bismillah, napakatalong sa bismillah na di ko wala, tawaya na. Naman, isa kalong ko mga tatapabisulang pagpil, huwag natin wala, isa-isa posmano sa kapalawin. Niya lagu yang tahu, ini saya siapa dulu, pasti jangan tutulah terus. Nah, alaman niya na kamu sini ako Islam na sini ako sa tapo. Insyaallah. Baka dia yang udah mata ng Islam dia karate suka pemantu, dia karate suka derma, dia karate suka riba. Dan dia karate Islam sunnah ulama berkait itu mga tabuktan. Dia karate yang so paklalalim sa mga lupa. Kama sa pitong rason na sa manalimbog sa lupa, na sarang mo sa lupa, sa limbog na kukulitang, na kalpuhunin mo yung nakasalungan ng mauli. Allahu Akbar. Na, kung rin ang tanong tayo katulawa, siniyap ko Islam. Siniyap, agama, agama Islam. So, damisa. Allahu Akbar. Matang sumabi para sa mga batarawan. Ako Islam. Siniyap yan subamansa. Tunang ka siniyap yan ay katulong? Tulog pa yan. Tulog pa kalsa. Tunang ka katulong siniyap ko Islam? Alhamdulillah. Nagsubakan ang tutulugan. Siniyap yan subamansa. Sabab sa Diyong kaya kaulong yung surunya. Na ayat itu kita paling terusang keilmunya. Nayatama na pinisapan niya ko pasina na pitiro Allah subhanahu wa ta'ala sa Quran. Az-zaniyatu waz-zani fajlidu kulla wahidin minhuma mi'ata jalda. Susina babae, ako susina mama. Na hukumin niyo sila sa makamagatos. Kumbaga isa ko. Kemudian anak sekreto ya, kata orang mana, kalau orang pun main boleh kau yang nak tolong. Ayah sekreto ya, nama nama tak apa manku, asari tu, asari katu, mamanku mama, mamanku bukan. Ini nak suruh mama, mamanku sumama, mamanku sumbai. Putulin niyo sila sa lima na sana kasi na maman ko siya makasina sumaway, makasina sumama. Niya pa to. Inuto na pagiging niya kasina na aya pagputain bitar sa kasina hindi na bigay. Ito yung sikreto ko. Inupito Rasul at ginalpit na tunain. Walaan Allahu man al-qadar. Suatigil sa fitna na tarang nakasi na natuturog na timur ka na wala sa pitukuran niya. So kapulakadiran sa mga gubel, ang mga mu'minat, umot pagkatukari o mga dato, so ayaman niya ng mga kataydiran. Ayaman niya, na di naman pumunta gubel, sumiyagod. Ada nga malusubot ko, kiyan, ako sa sumiyagod, to. Nalako na mama, naging maka-auto. Ano, bubita sumiyagod. Oto, naman ito, niya makaitituto ka malalangan kakanya kulog sa mga tao ko fitna na diyang kanan akasina na ayan na malaki na sa karnon na kubulingan yan sa bangsa. Kubulingan yan sa bangsa karnon. Nayataman, kiya-kiya agama tanong ng Islam kung naman sa tanong na ayaka pika, di ka pakatulong na yun ka tao na linga-linga ng sasarat. Kung kayo no, pag mayroon na ginumpok pa kay tumubo mga pangaruma, buda awalin yan. Ino to, naplimpyo sa bangsa. Ikaw pa kay kumubel, pituro Rasulullah, la nikah illa juwali. Ikaw pa kay, ikaw kari masuk akuing, udah makapala dawani. Ikadua,
na manggulanan na makapupisiran na suwatairan na suti. Sa katano na mga suti tano. Alhamdulillah, takbir tano. Kopya sa mga sarwa nga tauman na ipkumuliran suti-suti. Ngayon, nakagya papakayin buo pasaboy at kirazo. Kasida, ngayon no. Nailan nyo man. Pero di niyo ay, sikreto ay. Kanukti taro ka niyo man. Sa Christian, sa sarwa nga tao, kung nabasira po ang mga sisa nga mga disiplina nga dunia, basta na ba Muslim, na madakol kaya limang kataw na silang makawin, kaya limang katawata. Gusto ayak, na ay pembutisan na live-in. Kapag inataw din sububay ko sumama, nagkurumay sila na illegal, na katuluan sila ko atada silang makawin, kaliman sila ko atada silang makawin. Sa manuto na ko tawata iran na malbuguto. Kaya manan yan na marsikuto kata. Marsika bangsa niya no to. Sa Islam, Nabi, apeso kaklakas ko nga kumobe niyan masku, di pagyugo agama. Apeso, tunay ni Bana na kiplala kaon sang puto pa, tungaruman ka na, di ko pa kayo doon pediyo. Apya ka makapag-isisi. Ayaw mo kakutaro tupian na manguta sara talima susun na ninghululan ka na niya pangarumang kasububay na niya halal na kasukarumang ka na suwatayo na suti. So sa katano na mga ay tutano na abdaul halal, mga watatano ang mga halal. Takbir ka no? Allahu Akbar. May pakadito yung ginawa niya, mga watatano ang mga halal. Ha? Mga sisarap na ako may alubat eh. Sama nuto na datar penamaraw ya may alubat. May alubat penamaraw ya. Sama nuto na basta lubat na pakabugerbu. Insyaallah. Atau may kabugerso may alubat. Na sama na yan na sa mga Arab na ginakon ginap kabubay ngayon na tira na yan. Hey tingin man ay asuti. Hey bangan sa asuti. Allahu Akbar. Nakabebe sila ni kailan no, nga mga Arab. Na kabebe tama mo hirap ko ni kita ng tawa tata suti bangan sa tanah suti. Ugido. Na di may inang mga kahudan. Tadi mo ta kahudan na di maki mutali na mimutalia sudua kata kahuda na bubay kumama na dirang katawan na mapiakiran ito akagdamairan na suwatairan na ini sumbuiran sa diyang koto apito mana na marsi ka bangsa to ini binabida sa iran na subang sa watairan na kabubaya ka subang sa wata ka na ato na iba na kaburingan. So man ini nagyutoy sabab kini sa parang sa diyan nga nakasina na ay malak na biyang kanan na yaman yan na bangon sa tano kung kababalo niya na bangon sa suti nagyuto ikaw ba no Allah Ta'ala makakadugang ko to ay manan yan na bangon sa makapupunor ka gina ni kadaklan sa Nabi na ginani panganirang ko Allah Rabbi ja'alni muqim as-salah wa min dhurriyyati ya Allah nabali akong ka barasambayang nagubarasambeyang pen sa mga buhat anak Rabbi ja'alni Rabbi habli dhurriyatan tayyiba ya Allah nabigyan akong kasambuatan bangsa suki ginani panganiyo mga Nabi panganitan ng mabuhanan mabali sa mga bangsa tano mga kabubudan ng tano mga suti na kaya man na kaya sabutan tano yung mantuas basta Muslim na suti bangsa nakaburingi ikapatasin niya po Islam ini pianak kaing tunay na upo niya di kasabut at na importante yan nakapepeya kay kapat diyan na ikapat sinya po Islam nasa dakor ka ng katuruan na
Miyabali ay anto ka. Anto na imbidaan, anto na isabab, dunay inadnuwala ko manusia akasangkapan yan, asabab pakyan dutuin yan ko lang no kaadnuwala. Dapat yun. Maganto ka tanugin. Ang tunono ni kasangkapan o manusia ini bagayrun wala pamamagayan na so kaya taguyanon na kiyan dutuan niyan sa mga kaadno wala. Ilam mo na nawala yung ilam mo dito nga tawala yung ilam mo dito na wala yung ilam mo suwakal palakpakan tano Allahu Akbar mata anak yang habis DWD pamana inubos mamumia di DWD kakuan malaya kala oy sama na ya kuam ayaw wala yung ilmo na diyan utakal tano na diyan utakal tano na so kaya tagur ka tano rin wala na kaya betuan tano so kawang kaya betuan tano so mga pangayaman mga senda so langon taman kau pamakudarag tano akal tano na tumupan so karabaw ngayon na so karabaw na kisda matay so karabaw na kisda gusto na sumano siya na matay na tisda apa so yung kutoy bangalakang na inuwi ginasisi ka sa dunia na pumamagay ka nga matay ka na ipamagay sa bangalakang na dap na kuhun apagiro sira na pamiyatay bangalanan no dunia long na tinaway na tinaptad na kasan na may pos ka na piyagista din nirang at tinaw ganin sibun paniki o miyang uta dunia long sama no to nayamanan yan na so manusia na biya taguna nga akal nag-iisa ba pakyan betwi tano sa dunia so kaya tagur ka tano akal na piya kisujudan tano panuwala ko malaikat to so kaya tagur ka tano ang kana na akal na piya kisujudan tano wallahu ta'ala ko mga malaikat sa kaya turuan niya noon sa tiyan await kala rabbuka lil malaikati inni ja'ilun fil ardi khalifa قالوا وتجعل فيها من يفسد فيها ويسفك الدماء ganan at kambitera yung mga malaikat taguso Allah na yasaba pa kaya pakasujud kita ng mga malaikat na kagiya bigan sila ng Allah sa contest na piyangiyusin niyan sila na pakasambog na sa manusia na tiyaba niyan sa mga malaikat na tingwallahu ta'ala usjudu li Adam sujud ka ko Adam yuti sabab kasasalasa nga akal tano. Diyan nga akal tano, nanyo ka to kawi. Ang kaya na akal yan, sabi ko na naliman yan. Akal, pala ka na akal yan. Okay. Nanyo ka to kawi, diyan kaya akal. Naroon minisabak. Ron mini sabab sa ngaya akal tanong kaya pakalayog uputaw sa kawang anto na ipumutuko uputaw ginalamiog sa kawang palen kauto ba naliyong kutaputaw na mapanadik na kaya noon wala na di kasung sa kawang na kaya pakasung yan sa kawang na sabab ko akal Nagiyang kutaputaw na punggulid si kuig. Ugaid na ino sa romano siya so akalian na miyakal taw si ko kaludan. Nagila lumitaw ko kaludan kanit beturun. Barko. Gusto na mapasa ka na ikapangantok. Nagiyang kutaputaw na ay pakasalian na di makapeturo na iman to na ino sa romano siya so akalian na miyakaturo so putaw. Gusto ya? Nagila mituro so putaw to na ipaturun. Mic cellphone gusto mitutara mga putaw gusto mga computer mituro sa putay man to ibulo internet gusto naihiya so manusia no sa so akalyan na miyabalo niya so putaw samdieta
guni na ibusan dia na pedang, ostu, so putaw na pedang, iman to na so putaw na misil, na iman to na so putaw na atomic bomb, na iman to na so putaw na mimbaloy hydrogen bomb. Gina ni, ano niyan, na di Amerika na inulugan niyan sa atomic bomb, hydrogen bomb, Japan na di nga nasopak sa Japan na minigol. Iman to na di Amerika, di North Korea, na di sila naman to di magrara, na ideal ni pagrara na nga mga putawiran. Na magrara nga na Amerika sa Udukan Road, di ba kadukan ng paman North Korea, na di nga sopak sa dunia, na nanayaman na niyan na katano. Na di na ni taman, kaya pa puwirang kaya akal. Okay, nakatitong din tanoron. Ad na pupukagubak wakal. Kaya pupukagubak wakal, na supakabrago. Na ini sa paru Islam supakabrago. Kaya kaharam yan nanan, sa biruin yan na pimor kaan so piginom ko pakabrago. Na pimor kaan so mimbalon. Na pimor kaan so katatagon na darpa. Na pimor kaan so kururano. Na pimor kaan so nang wano, di ni makakakarama. Na diyan ka na pakabrug na, sama na iman to na dato lang na pakabrug na siyabu. Na diyan ka siyabu, na dod na datar tanwa ingi da misibu tauro. Masakitay. Pagkabihiwa siyabu ya. Antay pa ka na sana siyabu, tutulanan, bayan na naliman yan, Allahu Akbar. Inuhap na di pagkamag ka, di mo katawa nung tunay ka nagka. Di na siya muna, ay tutulakar ka no, na nasa katawara po. Sa katawan to no to? Arab. Di yung koto Arab na sumiyong saranaw, na miya makapiturong gawin na lango na masgit na niya di pa katutugulinan. Na mga pamilya na mibibisita ko mga alim, na kagiya mapita ng buling, na misunat sa dua karakata sunat na tigin na ya Allah nagpuningkor ka makakasi ako si Puruman pumlinay kumapi ino di Allah uged nakagya kabe pita indulugo mga tao na miya panutuliran ng kasyabu na kaya toko niya na diyang kayo puno na babay mama tabita ko dong lola na miyugo pindagang kasyabu na miyugo po ng milaka na ini pamakapuro mga alay, na ini boleh pa sa masjid, na ini prekadipan, na Allahu Akbar na, ay may asoya na tigil na dito na pasingkuman at pakasumi ako ni Uday, puruman. Misumbe na puruman na tigil na, ya Allah, panguningkor ka diyo kasi puruman. Parto, kagayo to pa man, apiyang niya na makapasusa ngayong puno. So kaya tagod kaya sabuti niya nun sa Mindoro ka susisiringan na Asiabu, na ini plami sa padobang-padobang ngayon, napiyang niya ng puruman ko Allah disid makaputos at tama sa kapatay niya. Kaya tingin mo dila na igunaki, na kapag tingin manay, makaputo ako siya may ito hindi kinabutong. Yung tama na tama kasakita eh. Ino ay pasiparan, agama tanoga may Islam, na sabab sa kuminasan niya ng utak-utak. Na hindi nga na utak na saan matataguso lang ano dunia tanoguso akhirat tano. Saan utak tano. Amada sa utak tano na di tano nagkapikir sa Allah, na di tano nagkapikir sa dunia, na di nga kakilala sa pamilya nga na, di nga kakilala sa ano nga nakabawri. Dito sabab, so kaya siya mo mga tao sa masa na madakla miya binasa niyan sa watayan. Babay, so mama pa ma na miya kuruman niya bud sa watayan. Na miya binasa niyan sinayan. Miya binasa niyan sa ipagiyin. Miya binasa niyan sa tunan ni ba na watayan na babay. Sabab sa miya puison sa utok ko manusia. Dito isabab ang gobyerno na lingalingan na niyan sa so Allah ta'ala kabunda paday ko pang nitano ay isabap wala so kisaparsi o sa kanimo mga ulama na madakla ulama apisi sa latuno pasisyabu madakla ulama miniwayan sa ingadu akya pangusyati sa marata so kasibu na imanto na doon makabaling apya magita niran do na tira na uding ka na doon na kimangusyata na doon na iba na rilano ka dun so niyawang ka
Nananasama na yan ha. Kaya sa kami, mga ulama, mga lalam ako. Dahil sa aya miya ninindugan na doon na iba na nisa ba po Allah tala sa gobyerno na iman to na napubli na miya suwatan iman to. Kapan anong man apiya kaliwi iman to akwat presidente miyama pamanan na bitune sa matrix manan yan na lista mananan mga kato na gobyerno ato na iba na dindo ba nga mga protector sa diyan kasyabu na diyan nga Pilipinas si manto na miya tungkas si manto lawas yan pa makumanusya sa kaya sino po ako lang ano pigilak sa kanan na syabu na gusto lang ano diron dindagang pag-isip na kasakano so piyo yan agi manto na dami sa sangi manto sa katanugo kaya taratanoy sa kapamilya sekreto yan Ari binisi, sikreto, ari mudir. Sebelum ako niyo sa tito. Kenapa ya kuyaw? Ya kuyaw, ang ano yan, ada pamamot. Pakisuar kano, antar kano yung makaayon sangkay programa gobyerno sa kisiparan ko siyabu. Bayo na naliman yan. Allahu Akbar. Allah ya din ka. Sikreto ay kadua. Inuban ko sapat na dud na pamilya sa ngaranaw budi mindo da Mariana akal uman ni isa na adna pa siya bunya pero tiyaw na siya dud na kuto na katano bada tongan na madasig apa daga mudi na yusir manan niya na lumiyang kapit na yun Akuto na wata ta pakiwata anta tunay ni bana ada na mag-Islam mabubay si karuman yan na padugangon udi na mama di na makataon na sukaruman yan na bubay na mamimbrurun na bitaman taman upama kaya binasa nga mga ingtiro nasa man ito miya ko masu gobyerno na miya palo apian sa wasiato mga ulama takbir Allahu Akbar nasa kami mga ulama na higi naman na di magutang sulalagabi na punabang nga ibu Allah dataruno dinibulay so kapalian na umani mapasadiro nagbuo ng mga tao na mapasadiro man ang tawa lulungyan nagibairam man sa lulungyan na kagiyang matina miyamang ni sa ugub ko Allah ta'ala kadi so no na pirang gidapat na miya ko masumamalekat na miya ko masunuha mulay niya so kapalian na nilay niya bud nga dataro sa timan na palaw tigo anto na iba na madaklataw anto na ini tigin na piyasad wallah ayo manto na diyo kunin pagkapasad na swalay miyasad dotara manto ipugusya tamid na marata sosyabu na madaklaw lama pumagita yung mga tao manto na inugo pa kami wallah miya ko masugubirno sa kanina sumya paron nari manto na sa kami na alhamdulillah Panganitan ko Allah Ta'ala suti niya na kayong pero sa madasya nga pakabrug sa kano pa kayong ano sa pakadansid na wallah tamang ko kinubudan na katano na di ato na di ba naangkatan sinwal nga pakabrug na niya kasi sinagutan tano na ino to piya kaharam so pakabrug kagiyad yung kutuan linindi Islam so akal aron miya kapun so kada tutano menang tano kapag kasurga tano yung akal tano ino yung madrasa ino yung pakatitindig pugiyagin so akal o mga tao ipasuldo sa nga nakal tano so agama so mga seminar ino to pakatitindig seminar kagiyad so mga ulama na pugiyagin nila so akal o madaklataw sa may paguyag-uyag wakal nila so agama nakagiyad niya preso miya puiso na miya ko madiyang kaya siya po na miya puiso na diyang kaya ila naman isa ko gobernador ako na ayaw to ka dito Colonel sa oras na major kapit no natap ko lang ako niya sa Manila iginami ako makuro na piyakili ako na uta kalabuso sa Manila na subuso mga kalabuso na bubay nakukumasanggibo madaklaro ni bubuta sa kalabuso din ko to niya mawatayan di marga na pinutulad so mana ini
Nalon yun na nga may kambuko itano na ano ba na di makandugang sa nga mga teta. Ang utakano sa imudir. Allahu Akbar, upama na bangka di katawi, awak tini uba tano wala na upmano. Di bubulu ti uba tano niya na di tano pipi na umana niya sa ikadua ti uba na di tanon makagagal. Na, anto na ikalima sinya po Islam. So na ikalima sinya po Islam, kaya balo niya nagama niya kapepe agama. Ay ikalima sinya po Islam, nasuka pagagama. So Islam. Kailangan naman isa na ay may puguyugwigin na kapagagama. Lao na tao baragaman na ando na liba na mapi ang manusia. Ilan nyo man, tama na kaya siya para katano Islam sa agama na ini-promise na katano Allah. Asara magagama tano, napakadede ang tanong niya. Ituro yan sa Quran. At yan, وَالَّذِينَ جَاهَدُوا فِينَا لَنَهْدِيَنَّهُمْ سُبُلَنَا وَإِنَّ اللَّهَ لَمَعَ الْمُحْسِنِينَ. So tigyan man ay sa mga tao, mirumasay siran ko mga lalandrakon. Mana, miyagugapasiran. Nasigo-sigurado din, apakas lang na konsiran sa maliwanag. Paramisar katanunan ng Allah. Ay kadua pitero yan, pramis yan rakatano, nasara magagamatano, napakas lang tanong sa maliwanag ko dunia gusto akhirat na pitero yan. Man amila salihan min dhakarin aw untha wa huwa mu'min falanajziyannahum ajrahum bi ahsani ma kanu ya'malun falanuhyiyannahu hayatan tayyibah. Sad na tigyan man ay sa ay paginataw niyan na mapiagalabok nago magamal sa maamala mga pipiyak na babay pansama man napakapuguyog na kun sa miya kapiya-piya kawiyog at wallah. Nagusi sa alungan na mauri na pakas lang na kontrol sa maliwanag. Hinan. So man na ini nasuwaga matano na siniapian na piyakaratayan so kapanakuto, piyakaratayan so kapambarabusa ko Allah. Lango na ini sa parian na isyo partano sa ginawa tano. Na dapat yo pagunutan tano so Allah. So lango no ipka ipseo suguyan na tano na sa jamaga tano ron insyaallah. Nasa din sa batano mambu magaga pananggila ko lang unoy sa parian insyaallah. Tunang ada taro na insyaallah na okay na kaya kabutungon sa mata na saka na tumiyumang ka na saka na di kapsimbayang na ipuni man to na simbayang ka. Ikadua na ipuni man to gawiing na mayabugura ko na tika badunak na ya tadumanak sa bugura ko na ya ay napakasalak na pakikinamay sa ko sa asimbayang na tumurdo ko dapat yun ubulabor ni man to miya kayo sa seminar ada seminar sa maray miya udap-udap todo na seminar miya kap labi magatos gawi na doon katawgi sa bang marawi doon kapagbangi. Aya pagana makapagbang sa Sunda Marawi na suci pa pulis sa Marawi. Palakpagin niyo. Aya pagana makapagimam sa Marawi na suci pa pulis sa Marawi. Ino to kakagigi na ulamaya. Benar ka pulis na ulamaya. Ulama kasi miya kapasad sa King Faisal Center for Islamic, Arabic, and Asian Studies. Ano pa sa Diyonro na Sharia Islamia. Na ino, pamay na sutaw, nagpuno ka suwata ka na mapakapaganad kasi ko mga madrasa, na piya eskwila, na pumuli abuga dua ulama. Engineer, bakalalangag sa Quran. Puli, sa sundaruan, ito na iba na napungusyata. Ito, nituro ka gina, panawasyat ako takaturo yan. Udi makasusunod sa Islam na agya pulis na kaya ini pangusiat siya na ato na iba na kakuwaraw udi na ato na ini kuwan so niya kito na ulutano katita miya lakatano budin gusto na ayaw mo to na diyan kay agama
agama taro agama Islam dagi titu dun sampurna asiya pagtano kasiya pa ya Allah au kuburing isu para tiatano kailangan aputa patay tano ko la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sama na yan nakasuinak no to yang kutu lima asinya po Islam paganero na sinya pianso niyawa Allahu Akbar pumdingan sumabra ita mga kuan mga tunaniba na mga murid ikadua sinya po Islam na sinya pianso tamo ikatlo sinya po Islam na sinya pianso ano to bangsa ikapat na sinya pianso akal ikalima na sinya pianso agama tano agi itu supara tiataro takbir Allahu Akbar sama nanan na inutan wa ini busigo magigedgad jingga lima susun nada masyap jangan itu Rasulullah ta'ala napituruyan sa Quran atiyana wa idha aradna an nuhlika qaryatan amarna mutrafiha fafasaqu fiha fahaqqa alaiha alqawlu fadammarnaha tadbira Hingga tinggal Allah ta'ala binasa na misunod na isugo niya tingin sa agama na sa mga tao ng beradu sa sirambudin na sangko tayo rasa tingin na niya patut kiran din akaban kita misangko tayo gado lagi ini aswatano si saranaw mindo kang suwasiyat na mindo kang budlo barabusya mindo kang mabuso barabusya na sama na yan nakagiat tunis dengan tanon yan na timo ang tanay man to subulong ipakorian ako nung nga bulong nasirap na ako sa kanod ito na nga pakorian mo ron bulong Allahu Akbar ano ba yung bulong adis na mulili sana ko surkiran mahal surkiran na release gusto hindi na release na bunutan si kauman eh madakala pundak na ba si bubiling na pakawasi gusto na ayaw bulong sabi nga niya ulo tano napagumpaganay ron nas kasuba suberta insyaAllah karena tayo membro sa kasuba na pero nilaliman niya Allahu Akbar naki insyaAllah di peruda na nung sayin subertan umumin na kaya suber ka na daw na mepos siya nakakasakit rin ka na subertan ayan mo na mo ba yung isubar na kaya matay suwatayan na sumiyong unsura-sura tingin na subar ka tingin na uskay matay suwatayan na ganan bato ito na iman ito na mga seso naman na tingin na bagay tutungan sa wali ang ulama na tingin na da ayun nakatutungin sa wali nagina so naman na niyan na niya puso kaya patay mo tayo meron surat na ginawa niya sumiyong uraso tingin niya Rasulullah subar ako tingin Rasulullah as-sabru inda sadmatil ula so kasugar na sigo tago na yung kasakitian ikadua bulong na pumangnitan ko Allah punta ng bulok sa ko Allah ta'ala sa pakaputil karunian kung pakasan na subra niyan po insyaAllah tayo pinibro sa nakapamangni ko Allah na nakagib membro ka doon nakatis o karatas na inisulatan ni siya ngaya pangni lagi pembutihan niyo mereka makabilang taro na pagudimatan niyo ayaw na kenapa pagudimatan niyo siya pagudimatan siya pagudimatan niyo na pembutihan niyo kapita pagudi di ako nangabuha Tapi yang isa ng Rasul asadun sadnina di pamangnig na pagkagan wala sulang numila-pilapi sa widakalwen. Na ikadua na api ada taruh talaw sa problemang ka tamang gubailan ka na po pagibailan na kawala subhanahu wa ta'ala. Na ulo niya kalipat inshallah na bagi atano sa timan sa musisa kanyo atano makaperangaran Allahumma mata ko mati lagu permanen Allahumma ikfini bihalalika taruh di mana haji na an haramika wa aghnini bifadlika an man siwak
Matana. Upama ko kapita kuibiyan ay pamang ninyo na insyaallah ta'ala na nakapakabalintano sa Marawi. Nakapakabalintano kumadar patano. Nasima mo sa kabaluin, nakibuga ka tanong kiran si Iso, kabarakat ko lang itang musulupa. Uban niyo buga ka sa baluin, so buso tanong. Uban niyo buga ka so parang ngayon tanong amaratay, ni bang kitrak tanong sa Marawi. Oh, ano tanong tugo? Di tanong mamuhin mo sa Marawi, katip, mali tanong pa na, udan tanong. Ano tanong tugo? Tutuun tanong. Lagi tutuun tanong, nasopan-soblihan niya mo, paano mga upload Nami ka na. Tutuun tanong, doon kiyo. Ikalot tanong. Ikalot tanong ba sa kalalalungan? Ay kapaglo. Na, ikalot tanong man na namay-may na naniya kada po, nagyakada po niya man ang utak kalalalungan. Kaya hindi tanong na tubatong tanong ko Allah. Inshallah. Ang yaman ito na bilang panabnar tanong sa katumani tanong ko Allah. Sa kanya ni sumulog sa nga problema tanong. Sa kaya pa taling umarko tanong at yung kay examinan niya ang tanong. Kadun na pag-arapan tanong ko Allah. Na doon na pumang niyan tanong waron. Nagudod na may inam tanong sa kapakas lang tanong sa maliwanag waron. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Amin ya rabbal alamin. Qala rabbukum ud'uni astajib lakum. Ya Allah, kumana na merka agyang gay at kalimudami na tagwing ka sa malaka barakat na kanggunanan ito dunia gusto akhirat. Kumana na merka agyang gay municipality Baloy na Alkaringgon so kabarakat ko lang ito gusto pa na kumupdon kasangkayang dami sabab ko kaya sairan sa kesirkusiran sangkay mga bangsairan anya kapaguyag sangkay municipality Baloy. Kutuman na merka aso mga urip na kami akar si Kuya Dian datara Marawi City na samping kakiran sa Libya Mapia so ulang-ulang wano niya papaskiran na gumiyadakiran tamukiran na gusto niya dakiran akipang guna nila na mga barandiran ko dunia na yamala na puno-punoon ka ko puswami so para tiya merka ya Allah na makambalingan kami din sa magaan sa kapipiya ginawa na guho kabarakat tarimaan kaya Allah so pang niya merka wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in walhamdulillahi rabbil alamin.